Welcome to my channel. Enjoy watching.
Okay, sino mag-isa ng magic? Pwede, Jay, pwede kong pa-stop? Once again, sino mag-isa ng magic? Oh, mahina, yung malakas. Okay, para sa last magic natin, kailangan dito ng adult na marunong sa baraha. Sino po yung adult na marunong dito sa baraha? Ages 20 above? Ano po? Sino? Sino? Tita Gol! O, madali Tita Gol. Joke lang, bot-bot ka na. Sino ba yung marunong sa baraha sa adult? Wala po? At bangkitin sa bulan. Wala? Sino? O, yan, halika dito. Sino? Wala bang marunong sa baraha dito? Ayan, si Manay Marites. Manay Marites. Yo, ang mga parasugal babae talaga, babae. Babae. Kahit marunong lang po sa baraha, marunong lang tumanda ng numbers. Ano? Yung adult, sino po? Meron? Sino? Sino si Manny Gina? Manny Gina? Oh, tatao ka kaya? Ba't yan na Ano lang yan, Mari? Oh, wala po, wala. Walang marunong sa'yo. Oh, ay, nakaitim to. Halika dito natin. Okay. Para sa last magic natin, listen everybody, minsan na kayo makakita ng ganitong magic, gagawin natin dito, minsan ko lang ginagawa to. Sana marunong pa ako, nung hiling ginawa, namatay yung kasama ko dito sa harapan. Joke lang, okay. Ayan, hawakan mo yung bara natin, tapos tignan mo kung parehas o hindi. Go! Para na ba hindi? Oh, sige. Soksokan mo yung bara ha. Cut! Good, okay. Expert. Oh, ngayon, tignan mo yung bulsa ko kung may laman o wala. Go. May laman o wala? Sigurado ka? Balik ka daw dyan. Ayo, okay. Ngayon, pipikit ako, tapos lalagay natin dyan yung bara. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5. May tanong ako, may ilang shapes ang baraha? Shapes! 4. Isa-isahin mo yun. Triangle doon. Ayamon! Spade. Okay, we have hearts, spades, diamonds, and clubs or malunggay. Ngayon, bigyan mo ko ng dalawang shapes. Malunggay. Diamond. Ano natira? Spade. Heart. Sa spade and heart, pumili ka na isa. Heart. Ano natira? Spade. Spade. Okay. Si spade, meron tayo ilang numero? 12. 13. So 13. Okay. Bigyan mo ko ng 8 numero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 to 8. Di ko na lang sinabi ano. Sa 1 to 8, pumili ka ng 4 na 8. 1, 2, 3, 4. Ano natira? 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8, pumili ka ng dalawa. 5, 6, 5, 6. Ano natira? 7, 8. Ano natira? Paano pipiliin mo sa 7 and 8? 8, Ano natira? 7. Anong shape yung natira? Spade. Sigurado ka? Sigurado ka? Buti naman. 8 off! I mean 7 off! Spade. Yun. Meron tayong 52 cards, binalasa mo. Ngayon, ang tanong, pang ilang gusto mong bilang bago ko makuha yung 7 of spade? Taro. Pang una, sigurado ka. Unang bunot! Iyo. Hindi mo ko bibigyan ng drill! Dai. Ilang bilang gusto mo? 3 seconds or 5 seconds? 10 sec. Gusto ko malapit lang. 3 or 5? 5. Bibilang ka ng 5. Anong gusto mo? Tinitignan ko o nakapikit ako? Kapikit. Bibilang ka ng 5 seconds. Ito yung 7 of spades. Okay? 1, 2, 3, go! Okay, nandito na sa akin. Ngayon, ano yung kamay mo? Tapos, ayan. Wag mo na titignan. Maniniwala ka ba kung 7 of spades yan? Dai. Sigurado ka? Iyo. Kaya maniniwala ba kayo 7 of spades to? Ba't hindi ka naniniwala?
example, credit cards. Tapos, tigalo, hanap ko ba yan ganyan? Ano na lang yan, budget. 0% probability, ano? O sige. Okay, on my signal, okay? The moment of truth. Okay. Hello, bibilang tayo hanggang 3, papakita mo yun sa kanila. Ready? 1, 2, 3, go. Ano nga yun? Manong gay pa. Anong gay kang kauragan mo? Speed baga? Ikaw talaga, ate. Sino mo gusto na magic? Ano, isa pa? Para maniwala kayo. Isa pa? Sino? Sino? Sino naman? Wala? Papakita ko yung bara. Baka sabihin nyo lahat. Spades. Ano? Kompleto. Okay. Sino ba? Ano? Isa pa? Para maniwala kayo. Wala na? Wala na. Okay. Sino ba gusto na magic? Okay, ganito lang ang gagawin natin. Everybody listen. Kung gusto nyo pa na magic, madali lang ang gagawin nyo. Kunin nyo ulit kami dalawa ni partner sa susunod yung birthday party. Magmamagic ulit kami, ano? Okay? And if you want more magic, kindly do search on Facebook, our official